ti aso de talikod ti balayo kakabsat makanday ta. Nagngina dito eh. Kanan dagiti Thailander. Kanan tayo kakabsat. Wow! Nyata ti raman na. Nyata ti kas ako nga nakakangkananda nga ta makapatay. Malilit na talong pero paborito ng mga Thailanders sa Kalaus. Mga kasama ko kumakain ng ganito. Tines, lababasit nga tarong. At kay kayat daim imasam da si kayo. Nagngina pa iti pinaglako da dagi Thailand nga shop. Oh. Tani oh. Kasama tarong mo lang ti bulong nakakabsa. Oh. Pati sabong na ni oh kasla sabong mo lang ti tarong puraw. Hindi ko pa natikman pero try natin. Pakita kanya kakabsat nga makmakan talaga dahil ito'y tarong nga babasit. Kanan ko sana yung mga Thailander na kasama ko pero wala nga, nasa bakasyon sila. So tayo na lang kakain, papakita ko sa inyo. Hindi naman ako natatakot mga kakabsat kasi nakikita ko nga na nakakain talaga kasi nga based nga doon sa mga kasama ko, diba? Ayan, so kukuha tayo. Ayun o, maliliit na talong o. Yeah, dapat ariwat ni o, halaan tayo ariwatan tayo, sagpaw tayo. Ano nga talaga ti makadadaka dito eh. Kabakiran, marami talagang libreng pagkain pag andito ka sa kabundukan, kagubatan. Wow! Stunan, taka. Konti lang, kasi titikman ko lang naman, ipapakita ko lang sa inyo na talagang nakakain o ulit-ulit niya. Parang silang plaka. At dito mabas nga lugan at katawaan na. Lutuon tayong kakabsat dahil ito inalak na tarong, babasit nga tarong. Ito ubing nak, titawag ko dito, tarong ti aso, ay ayaman ni ibigalikod ti balay mi. Ngam dito'y gayam kang kananda kakabsat, dagiti Thailander or Laos. Nagnina pa yung nagatang na yung Thai shop. Tinababasit nga tarong. Pay na bate ate ini, ginatang na yung Thai shop, ngumis-ngis ito. O, hanangan naluto ta. Ampay sumangpot, at dapalang iso na dya Laos. Tayo ti mo, tayo ti kanya tayo ni o, dapay bulong na. Diyan nalang tayo di dyan, farm. Iluto tayo nga kabsat, tanong mo tayo mati, ibagbaga tayo, kasano tayo nga maamuan, nuhaan tayo nga, padasan nga kabsat, diba? Tuwali, para man na kanya, ide nga madikaya, talaga katarong di asong, na-realize ko nga, kailangan tayo nga ag-explore po, explore ka nung muta. Kailangan tayo nga padasan amin, basta nga makapatay, diba nga kabsatan nga kite, no? Iluto tayo. Tuladan tayo, no? Kasano nga lutlutun tayo, gigayim po. Siyempre, hantay unay nga matulad kakabsat na Pilipino tayo, dugong Pilipino tayo kakabsat. Elinta tayo lang. Gotta cry to keep from laughing. My eyes are playing tricks on me, 'cause I never thought I'd see you here again. Are you for? O, imekos-mekos pa yung kabsat. Wow. Wow! Ready na! Mahantayin ka kabsat. Hindi na upat tikwa. Adi mangga nga babasit bat lang ti Thailand. Wow! Kanyang nga tatikwa. Karama na tayo titarong ti aso-aso mo na tayo dito Pilipinas. Ay apo, nag-ready na ti mangga dito. Itano sa bali ti raman na at least at ti dagos nga pangkwak ati dila. Meron kakabsat. Wow! Ado lang ti babasit nga bukol na. Sama na sabong, sa baling nga raman nakasama lang tarong. May ako na ti bukol, yung unog na. May mga kasi normal lang nga gulay. Kung nakalakot din na tarong ti aso na kung munada, gayam. Mayap.
Kamuta yun, te, pagbagata yun. Pero normal lang ang gulay. Wala ka mo lang si tarong kababasit ng nagaduti bukol lang sa mansanita. Ulit-ulit nga. At least, amo ti bagbagata yun. Yang kasi, natitiraman na. Yang kasi ako nga nakakangkananda, nga ta makapatay. Diba kasi tayo? Tapos nasagot tayo, tanong tayo. Alam? Try yun to kakabsat. Kayan tayo, nagadutan takwa. Liklikod ti balam, ti karuruutam, ti tarong ti aso. Mabaling gayam. To see is to believe nga kunala. Probinsya ng Ilocana Discovery. Ang crack naman, nagitik ko din ang bashers ko na hinaapo. Then, may pa-discovery pang nalalaman. Diba?